Hello, hello. Sound check, mic sound check. Makaopya pala ng din. Ay, shoutout po kay Abronel Santos. Ayan, hayop sa ganda. Uy, mahal, mega shoutout po. Salamat sa pagpunta. Si ano ba? Sino ba yung isa? Si Apong Banji. Salamat yung pa-burger mo, Apong Banji. Long time no see. Kumusta na ka, Apong Banji? Kung makiramdam mo again, kumusta na ka, Apong Banji? Apong Banji. Eh. Apronel, anong oras ka mag-LS? Alam problema yun, Apronel. Kaya ako mag-LS. Kahit message lang ako. Hindi niya ako rin. Yung music. Wow. Nakalaksi rin kaya yung makakonect ngayon eh. Tapos, sa Apronel lang kumwari. And, kahit may mo mga 10, 11, mga 2 hours. Kaya to? GM Games. Master, mega shoutout po. Ibang lahi ito. GM Games Master Pro, mega shoutouts, my friend. Ayan. Hello, hello, hello. You have a jacket. GM Games. Padwala rin maka-BGK ka. O, wala rin tawa po rin na eh. Okay, pagkaitapang sa tapa. Para po kita mo lalo. Apo mo rin. Ayan. Sige, Apo rin. Salamat. Ako niya kasi hatuloy niya Apo rin yung LS ko. 2 days na, di ba? 2 days na po niya. Nandito ako. Uy, mahal, mega shoutout po. Maraming salamat po sa pagdalaw. At pag-stay po. Bro, mega shoutout sa iyo, my friend. Nahin ko muna yung mga members. May mga members natin. Share nito. Apong Banji. Apong Banji, nandiyan ka pa ba? Banji, Apong Banji, are you still there? 5 million. Shout out sa ating 5 million. Loading yata ako. Apo Rodel, loading ko ba, Ken? Uy, mahal, loading po ba ako dyan sa inyo? Parang hindi ko na loading ako sa akin. Loading ako. Yata ako. Apo Rodel, nag-loading ba ako dyan? Narinig naman kita.
Opo, ay maraming salamat po. Uy, mahal, salamat po sa pa-member. Ayan. Ah, hindi po ba ako naglo-loading diyan sa inyo sa screen? Thank you po, Uy, mahal. May incoming siya. Po. Opo, mahina. Mahina po yung internet mo ngayon kapag ganitong oras. Marami po kasing mga naka-connect. Alam ni Apo Ronel 'yan, mga gamer. Ayun nga, unahin natin yung music. Ayan, naka-ano na rin, naka-pin yung bahay niyo. Hindi gumagalaw. Malapit ka na mag 5,000 ma'am ma'am Uy Mahal. Malapit ka na magpa-Grand LS po, Uy Mahal. Ayan. Apo Ronel, nandiyan ka pa ba Apo Ronel? Busy ka? Loading ka po, ayan. Opo. Oo, madami kasing naka-connect po ma'am, Uy Mahal. Alam naman ni Apo Ronel 'yan 'pag ganitong oras. Madaming mga nagko-connect. Mga gamer, mga ML. Naaalala mo? Ano pong naaalala ko? Ano pong naaalala ko? Ma'am Uy Mahal. Meron pala akong plan magpa-games. Okay, okay, okay. Sige po, mag-plan pa-games kaso di ko pa alam kung kailan yung jingle ko yung isasayaw gamit ang jingle. Naalala mo? Opo, naalala ko. Hindi ko po makakalimutan yun, 'di ba sabi niyo, ah, magpapa-games kayo. Ay, naalala ko yung ewan ko kung kanino Grand LS yun, kay Apo Ronel ata or birthday ni Apong Inday. Kapag naka 5,000 ka, magpapalaro po kayo, 'di ba? Naalala ko 'yun, hindi ko pa makakalimutan. Opo. Ano pong jingle kayo? Ano pong jingle nyo? Ano po ba yung jingle nyo? Sasayaw? 5,000? Laki niyan, 5,000. Premyo? Ay, ayun. Nakita ko yung premiere mo, Uy Mahal. Ano po 'to? Puwede mo po lagyan ng ano 'to, Ma'am Uy Mahal, yung short video na parang parang dagdag views, yung parang trailer. Mas maganda po 'to para marami kang madaming viewers yung mo. Hindi hindi ko na alam kung papaano. Ano lang po 'yan, Uy Mahal, madali lang po 'yan. Madali lang po 'yan mag-run errands, mga simple lang po, hindi na kailangan ng bonggang-bongga. Ano lang naman po 'yun, yung parang, walang problema 'pag halimbawang gano'n po. 'Di ba nandiyan naman po si Josa, ayan, yung mga team Josa niyo, ayan. Sigurado po 'yan, matutulungan ka nila sa mga mo, sa Grand LS niyo, ayan. Ay, 'pag nagpa-Grand LS po kayo, Uy Mahal, sigurado maraming pupunta kasi
'Pag gamer mga ganyan, marami pong pupunta lalo na 'pag papremyo, mga game na ganyan. Opo, excuse me. Eh, Apo Ronel, excuse me, are you busy? Kung busy ka, uy mahal, marami pong salamat, sa pa-member. Apong Banji, maraming salamat din Banji. Apong Banji at hindi ka na nagpaparamdam, Apong Banji. Ayan. Tignan ko nga kung baka madagdagan ko si Uy Mahal, kahit mga dagdag po sa subscriber niyo. Opo. Hindi, kapag po ano 'yan, kapag hindi po 'yan busy si Apo Renel Santos, aakyat naman po 'yan 'pag hindi po siya busy. Pero kapag busy siya, alam ko na, naintindihan ko naman si Apo Renel. Oo, 'pag ganyan po. Kayo po, Uy Mahal, hindi ko pa po kayo nakikitang ano 'no, hindi ko pa kayo nakikitang umaakyat. Opo, hindi pa kayo nakikita. Parang wala akong marinig dito sa isang headset ko. Palitan ko nga yung headset ko, saglit lang po, Palitan lang natin. Ma'am Rosalia Torga at bago yung pangalan niya. Ma'am Rosalie, akyat ka dito kung available ka. Apon Julie, shoutout Apon Julie. Wala, nagloloko yung ano ko. Sandali lang. Dali lang po, Palitan ko yung headset ko, hindi ko na naririnig yung isa. Ito na lang. Last na lang 'to. Lagi kasi akong nasa labas kasi. Thumbs up, done, thumbs up, sabi niya. Wait muna Hapon Julie. Wait lang guys, palitan ko lang tong headset ko, naglolo ko. Hello, ayan, ready ko na. Okay na tong isang ano ko. Ma'am Rosalia, mega shoutout po. Salamat, Hapon Julie, salamat. Update lang tayo siguro. Pasok, ayan, thank you very much. Ayan, ipinin ko muna yung mga members. Ayan. Tapos sa niyan, iba naman yung pipin ko para naman yung mga members ko hindi sila lumaya sa akin.
Lagi kasi akong nasa labas. Thumbs up. Okay. Dali lang po ha. Wait. Ayan. Ayusin lang natin to. Share lang natin. Wait. Ayan. May mga nandyan. Hindi ko alam kung paano. Thumbs up. Wala pa. Okay. Saglit lang po. At ako'y muna tayo. Si Huy Mahal. Ano bang ayan? 3 million. Shoutout sa 3 million dyan ha. Shout out sa 3 million in the house. Wait lang po ha. At ako'y muna muna ako. Idikit.
habang wala masyadong customer. Ay, sige, sige po, ma'am, ano, uy, mahal, habang ako'y nagdidikit muna ako. Opo. Sige, sige po. No problem, ayan, nagdidikit lang po ako sa mga nandiyan, ayan. Kasi matagal nang nakapagpahinga yung mga alagad ko. Kaya kailangan kong ano 'to, gamitin ulit para hindi sila masira. Ay, Miss Hannah Doronyo, long time no see. Miss Hannah Doronyo, kumusta na ka, Miss Hannah Doronyo? May jacket ka ba? Ay, may jacket. Kumusta ka na, Miss Hannah Doronyo? Long time no see, Miss Hannah Doronyo. Ayan, from Singapore. Alam ko pa yan, Miss Hannah Doronyo. Hindi lang ako nakakaano sa LS nyo. Ay, matagal na akong nakaano 'to, naka-schedule, ngayon ko lang na live. Ayan, sakdikit na rin ako yan, no? Ay, mahal. Para makabawi po ako sa inyo. Ay, si ano pala, si Apong Banji. Apong Banji, salamat sa palipad mo pala ulit, At saka sa member ni ano, ni Uy Mahal. Sana, kumusta? May bago ngayon, 'di ba? Yung ano niya, yung kanyang ang tawag doon, YouTube channel na nakaganyan. 'Di ba? Kaya yun. Wait lang natin. Maghintay lang na tayo ng mga customer. Saglit lang po, Ayan. Thumbs up. Gi-host. Ayan. BG muna, Miss Hannah Doronyo. Ayan. Wait lang, magdidikit muna ako kay Miss ano. Sino ba yung mga nandyan? RMR! Long time no si RMR. Panalbin kitang kain ng anak mo. May lagnat siya, di ba? May kasakit siya. Musta? RMR! Kasi sabihan ko, kakalimutan ko yung sasabihin ko kaya ka. Ang balita aking gaya mo, revenue mo ng balita, ikuha mo na yung $10 mo. At gintang na ba yung AdSense mo? Gintang na yung AdSense mo? Dumating na ba yung AdSense mo, ano? Pangalan ito? RMR. Arrested there. Apon Julie, musta na ka? Ayan. Apon Julie, musta ka na daw? Sabi ni Aporonel. Check natin si ano. Uy, mahal. Aporonel, busy ka pa bang yun eh? Busy ka? Abang magdikit ko pa mo eh. Uy, mahal. Kumusta ning kayo mo? RMR. Apong magician, mega shoutout apong magician. Thank you. Ayan, habang ako'y nagdidikit muna ako yan
Madami pang hindi pala nadikit kay ano, kay, Uy Mahal kaya dinagdagan ko lang siya. Apong Banji, mag-comment ka, miss na Apong Banji, long time no see Apong Banji. Magician, okay na, very good tayo dun sa kabila. Ayun, ayos na. Ayun, gumuhit na si ano, Uy Mahal. Okay na siguro muna 'to. Habang at least yung mga alagad ko gumagalaw kasi hindi na masyadong gumagalaw 'tong mga alagad ko, eh. Matagal nang hindi gumagalaw na hindi nakakatamsak dikit. Masayang. Ayan, dagdagan ka ng ano Ma'am, Uy Mahal, isang guhit. "Uy Mahal, tita, MLSO po," sabi naman ni Magician, ayan. Magician, kung hindi ka busy alam mo na, kay Napo Renel, kung hindi kayo busy, akyat kayo dito kantahan niyo ako ng mga malulupit niyong kantahan, okey lang 'yan. Salamat host. Welcome po Ma'am Uy Mahal. Kasi ano, matagal ko na hindi masyadong ginagamit 'tong mga alagad ko. Kaya ang ginawa ko ise-swap ko kasi sayang baka ano 'to, mawala pa. RMR, anong balita sa ano mo, okey na ba? Naka-10 ano ka na ba? Dumating na ba yung AdSense mo? RMR TV. Magician, yung ano ba kailangan ko bang ilalatag? Kasi baka alam mo na, ilatag ko na yung hagdan diyan sa baba. Guys, 5 na lang, pag-graduate ko na akong ano, 9.12. 5 na lang pala, 5. Didikit muna ako, 5, sakto. Sending support from Ako di gumagalaw banana ko. Bakit? Apuntres. Check ko nga. Ilatag ko din yung bahay mo. Tignan natin baka may mga hindi pa ako nadikit sa'yo. Sayang yung mga ninja ko dito eh. Oo nga no. 7.28 pa rin, di pa nadagdagan. Check natin to. Baba ko din. Oo nga, nakita ko nga, Apuntres. Sige, tignan ko kung may didikit ako sa'yo habang nagdidikit ako. Kasi marami akong hindi pa nadikit yata sa'yo ito eh. Baka naman madagan yung subscriber mo. Panoorin ko muna. Ayun, ito, hindi pa. Swerte ka, hindi pa to. Magpapa 8,000 sa akin. Ay, ang tawag dito, Magician, malayo yung sa'yo at 7.2. 7.2 yung sa'yo eh, malayo. Pero, isang ganyan lang siya, upload lang ng maraming upload na video. Hindi, ang ibig ko sabihin, okay na ba yung sa'yo? Yung, na-target mo na ba yung ano mo? Yung 100, $10, yung gusto kong sabihin. Kasi, di ba yung AdSense mo? Naiwan na ako ni Apo Renel. Oo nga, nakita ko nga si Apo Renel, 10,000 na siya eh. 10,000 na siya eh. Nakita ko nga. Ako nga, naiwanan na din ako eh. Wala, dikit ko na yung iba sa'yo, Apuntres. Tignan ko yung iba dito. RMR, babame din. Oh, nakita ko nga. Babame yung babame yung live mo. Tawag dito. RMR, dagdagan tayo. 6.47. Manita. O ito, Apuntres, may dadagdag pa ako sa'yo.
Para madagdagan naman at tingnan mo manood muna ako ng video mo. Sino kaya magpapa 10,000 sa'kin? Ay Diyos ko, malapit lang 'yan Hapong Magician. Wag ka mag-alala darating okey. O si ay, respect si Stewart dala, okey lang 'yan. Kung may kung may nakakarinig diyan, pa-10,000 niyo na ako sabi aro nagpaparamdam. Hapong Magician, ikaw yung magikero dapat ikaw yung magma-magic sa channel mo, hindi yung iba diyan. 'Di ba? Ayan, okey na 'to, tapos na ako sa panonood. Kailangan upload ka lang ng upload RMR. Ako nga, na ako sa'yo, na ang dami mong upload, mga iba-iba. Okey yun sa'yo, kasi naman yun sa'yo, content mo talaga na vlog mo. Ikaw kasi nakakaalis ka ng bahay kaya okey yung mo, vlog mo. Uy, mahal ako rin kaya ay Diyos ko, uy mahal. Ako rin kaya ako magte-10,000 parang gusto ko na rin. Alam niyo guys, masarap maging 10,000 bakit? Maraming maraming pictures si lolo kapag naka 10,000 ka. Ewan ko, hindi ko lang basta may meron sa mga, parang bonus si lolo sa'yo. Basta may mga nakikita ako sa mga naka 10,000 na siya. Yung may red na bilog, may mga parang upload siya na maliit tapos alam ko basta yun, yung alam ko. Hapong Magician 10,000 ka na now. Ayun, RMR pass na ako sa dikitan. Kung may nakakarinig po diyan, ayan shoutout po talaga Barinel, ayan. Maraming bonus. Oh, wow, sana all maraming bonus. Oh, maraming bonus. Maraming bonus sabi niya. Totoo yung maraming bonus talaga. Sige Hapong Tres. Oh, ito hindi pa pala dikit sa akin 'to, kaya Hapong Tres. Huwag kang mag-alala Hapong Tres, tignan ko 'to, Tsaka si Uy Mahal, okey stop muna ako kay Uy Mahal kasi nakisangguhit na siya para hindi naman malagas yung iba. At least may ire-reserve pa ako sa kanya. Si Abronel halos dikit ko na 'to. Kasi 'di ba laging umaakyat nga si Abronel kaya naano ko siya. Sana all 10,000. Alam niyo guys, madali lang magpa 10,000 kung masipag ka lang mag-upload tapos, ano pa ba? Live in 30 minutes. Thanksgiving 10,000 subscriber. Ayan na po Renel, nakita ko nga yung mo, nag-appear na yung live mo. Anong oras na ba? 10:30. Music ka lang mamaya Renel, ayaw mo akong pakitin mamaya doon sa LS mo kahit lang ako doon. Makikitulog lang ako mamaya, Renel. Bago tayo matulog. RMR, malapit ka rin maka 10,000, wag kang mag-alala. Yung kasing RMR, okay, dikit ko na rin 'to. At saka si RMR consistent yung upload niya. Ay hindi pala consistent kasi nga meron siyang mga palitaw-laktaw. 1 day, 3 days, 4 days, 8 days ago. Parang gano'n siya, Sige, akyat ako. Akyat ka, mamimigay kaming 300 banana. O sige. Akyat ako mamaya, Hapong Magician. 300 banana. Sige. Ngayong 18K to upload. Wow, sana all Hapong Ronel. Sana all. Tig 100 banana. Wow, sige. Ahaha. Uusad na yung channel ko kahit papaano. Oh, nakita ko nga RMR, nakita ko nga umuusad yung mo. Dati nakita ko yung subscriber mo
1.3. Nakita ko nga. Ngayon, ano ka, dinagdagan ka ng isang guhit. Ibig sabihin, may mga nanonood sa'yo na kakilala mo ng taga-Tarlac, kaya gano'n. Ano, RMR, ano ba may sasabihin ko? Gumawa ka na rin ng page mo, RMR, gumawa ka ng page mo. Kasi bakit ka mo? Kasi kapag gumawa ka ng page mo, RMR, sa Facebook kasi mas malakas ang ano, mas malakas yung radang dun, mas malakas yung viewers dun. Tas mas lalo kang makikita dun, lalo kang makikilala kasi kapag napanood nila yung video mo, ay si ano, si RMR taga Tarlac. Kaya makikita nila dun, magsa-sub sila sa'yo. Kaya ganun. Kaya sa totoo lang sa akin, marami mga taga-Tarlac talaga na dumidikit sa'kin tsaka nagfa-follow sa'kin. Madami din nagme-message kaya ano guys, advisable talaga sa ano, sa Facebook para makilala yung channel niyo. Totoo yun. Dito sa ano naman sa YouTube, hindi masyadong makikilala yung channel mo mga taga-Tarlac, depende na lang kung may mga viral ka talaga. Pero sa Facebook mabilis talaga. Di ko kaya mag-daily vlog, maganda na yung pagitan. Okey naman yan ano, RMR, okey naman yung hindi ka daily vlog kasi para inaabangan ka nila yung vlog mo, 'di ba? Pero mas maganda sana kung daily para kung wala kang ginagawa, puwede yun, daily. Pero kung may mga ginagawa ka na hindi ka busy, okey lang yun. Punta kayo, baka manalo kayo ng 100 banana, sabi naman ni ano, congrats, congrats Renel, sabi naman ni Uy Mahal. Okey. Malambat na akong ating page. Likiha pansinan RMR TV. Totoo. Kahit ang kaya mo, page mo. Yung page ko, makanyanyaring page ko, nalagyoking kung ano yung pangalan ko sa ano, sa YouTube, lahat. Binago ko na lahat yung iba dun kasi yung iba kasi Edward underscore Kapog. Kaya ang ginawa ko, lahat ng ano ko, social media account ko, binase ko na sa YouTube ko para mabilis maano, walang kamuka. Walang kamukhang-kamukha yung aking, channel. Kaya mas maganda yun. Saan kami pupunta, Magician? Kay Apronel, yung 2K plus ng followers ko. 2K plus ni followers. Ika RMR 2,000. Wow, good. Ako naman 2,000 going to 2.3. Kaya nangingisda rin ako sa ano, sa followers ko doon. Kailangan ko mangisda para maabot ko yung 10,000 para madagdagan yung ano natin doon sa Facebook. Mas mabilis sa ano, sa Facebook. Alam na alam mo yung mga nagdumikit sa'yo, yung nag-follow sa'yo. Mabilis. Ang problema lang, kapag halimbawang dumikit na sa'yo yung sa followers doon sa Facebook, hindi natin alam kung sino yung mga dumikit. After 1 day, 2 days, mawawala yung follower mo. Kaya ganon. Kaya mahirap din. Di ba? Tignan ko nga yung RMR TV. RMR TV. Kaya search RMR TV. Ay, may kamukha ka RMR oh. Meron kang kapangalan dito, RMR TV oh. Ang followers niya meron siyang 154. Ay ito, nakita ko na. 2.4 followers and 12. O sige, pa-follow na kita. Wow, sana all ano to? GP is real. May GP ka na. Sana all. Ayan na. Nag-follow na ako sa iyo RMR. Ayan na, nag-follow na ako sa iyo. Meron ka tang 2.4. Makita ba diyan? Hindi makikita. Jopel, mega shoutout sa iyo, Jopel. Ayan, meron ka lang dito, 'di ba? May nakalagay ka dito. More upload ka dito sa reel. Sayang yung reel mo, RMR. At saka kailangan mo magka-star dito, maganda rito. At saka dito, RMR. Wala, ayoko na mag-suggest, baka magalit ka sa akin. Sa akin lang kasi sinasuggest ko lagi yung kung ano yung upload mo sa Facebook at saka sa YouTube. Iano mo lang siya. I-upload mo lang kasi mas maganda. Mamaya guys, mamaya po kay Apong Renel tayo kasi meron daw siya mga palaro kasi na-reach niya yung 10,000 subscriber. Okay?
RMR. Hello, Jopel. Thanks. Ayan, okay na ako RMR TV. Dikit na ako kaya eh. Ayan, dikit na ako kay Jopel. Dikit na rin ako kay Jopel. Nakikita ko si Jopel sa lano ko. Thank you, Jopel Nakikita kita kaya. At saka si Apo Renel. Salamat, Apo Renel. Nakikita ko yung mga ano yun. Mga likes at saka ano yun. Okay? Jopel, long time ka na. Jopel, naka-live na ba si Renel? Hindi pa siya. Check na natin si Apo Renel. At saka gustong-gusto ni Facebook, guys, lagi kang nag-upload. Yun ang gustong-gusto ni Facebook. Kasi the more na lagi kang nag-upload, mas gumagalaw yung WH mo doon. Kasi may WH din doon eh. Ito si Apronel. Baba natin yung kanyang LS mamaya. Renel Santos. Yan, pinano ko muna yung mga members after nito, ikaw yung lahat ipipin ko. O ayan, patamsak muna kaya po Renel Santos. $10.2 na si Apo Renel. Ayan, binaba ko Apo Renel. Samsung ko yung main ko. Dali lang Sabi ni Jopel Dandox, ayan, dikitan nyo si Uy Mahal. Guys, dikitan nyo rin si Uy Mahal. Ayan, mabait din po yan. Hindi ko alam kung taga saan si Uy Mahal. Steady kaya pa, pakaraka lang kaya pa followers, tsaka kay Paragahan Vlog. Okay. Sige. Okay, noted yan. Yan, sukli po kay Uy Mahal. Tsaka medyo maselan niya yung Facebook. Wow! Tama ka, sobrang maselan si Facebook. Buti alam mo, RMR, sobrang selan yan. Maselan yan sa copyright, maselan sa mga upload, kailangan original. Ay, taga-Tarlac po kayo, Uy Mahal? Saan po kayo sa Tarlac? Totoo. Ayan si Apong Julie, nandiyan pa si Apong Julie. Anong totoo Apong Julie? Maselan yung Facebook, kaya ingat kayo sa pag-upload nyo kasi ako naano na ako sa Facebook Reel. Ano na ako doon na-monetize yung Facebook Reel ko. Kumita naman siya ng almost $2 mahigit. Tapos nagbago yung isip niya, nakita niya yung mga upload ko na parang may mga doon, may mga logo ng TikTok, logo ng mga CapCut, tapos may mga ewan ko ba yung iba sa akin, original naman yung iba. Tarlac City. Taga-Tarlac City po pala kayo, no? Ayan, si RMR TV, taga-Tarlac din po yan, Uy Mahal, taga-Tarlac. Ako naman po sa sa Maragol po ako, Uy Mahal. Tarlac City, malapit lang po dito sa yan. Saan po ba kayo sa Tarlac City mismo talaga? Ayan, si Apong Julie, saan yan? Taga-Pampanga si Apong Julie. Abangan natin si Apon Julie, guys. Uwi na daw yan si Apon Julie by next month, December. Ayan, maraming ganap. Abangan natin ang susunod na kabanata ni Apon Julie sa Pilipinas after 350 years ni Apon Julie. Kaso hindi ko kabisado ang Tarlac. Okay po. Huwag po kayo maglala, Uy Mahal, pag nakauwi po kayo dito sa Tarlac, itutur kayo po ni RMR TV dahil si RMR TV, ang alam niya po lahat ng mga pasikot-sikot sa Tarlac dahil po siyang magiting na tricycle driver na si RMR TV. Ayan, si RMR TV po guys, na-monetize na po ang kanyang channel, kaya congratulations ulit. Sana yung mga ibang channel dyan na hindi pa na-monetize, lang kayo guys, laban lang po kayo, okay? Basta si Tab G nakarating na sa amin. Talaga po? Talaga nasa ibang bansa pa, Uy Mahal, di ba? Apong Renel, di ba taga ibang bansa siya? Ako Tarlac ni Apong Renel Santos, ayan.
Malapit malapit lang daw ako sa kanila. Anong lugar niyo po ba talaga? Kung Tarlac City po kayo, sa amin mas malapit po kayo kasi ano lang kami sa'min, eh, isang isang sakayan lang po kami. Sa mismong plaza, isang isang munisipyo, malapit kami diyan. Si RMR TV ano naman 'yan, taga Tarlac din 'yan si RMR sa hindi ko nagkakamali San Sebastian Cati ang RMR. Apong Edward magkalapit lang kayo. Oo, Apong Ronel, magkalapit lang kami ni Uy Mahal kasi from Sapang Maragul to Tarlac City, ano lang 20 minutes lang naman ng Primero First. Ay, Quezalo, hindi ko po alam 'yan, Uy Mahal. RMR balo may yang Primero First, kung balo may yan first ano, kaya balo yung Primero por Primero First. Gilos, baba mo yung bahay, dikit-dikitan diyan, dikitan mo 'di ba dikit mo na kasi si RMR, 'di ba? Pinanggawa ka niya ng intro mo. Pero nakita ko yung intro mo, ganda. Ganda ng ginawa ni RMR. Ano talaga si RMR? Magaling mag-edit sa mga ganyan, sa mga intro. Actually, di pa ako nakarating. Di ka ba nakarating sa Tarlac? Yan po ba? Sayang naman. Pag ano po, pag umuwi kayo, sabihin nyo lang po sa akin, ha. Friend naman po yata kita sa FB, di ba? No? Mga taga-Tarlac po dyan. Ayan. Si Apong Edson, kung nakikinig ka dyan, Apong Edson, long time no si Apong Edson. Alam ko, kung nandyan ka, shoutout sa iyo. Apong Julie, lapit ka nang umuwi. Ayan, see you soon. Okay, Jilofer, magaling talaga siyang gumawa ng intro. Oo, magaling talagang gumawa ng intro siya, no? Si RMR. Tinuruan niya ako dun sa VN. Yung VN na parang pag-edit. Tapos yung Kapogi, siya nga gumawa dun. Pero hanggang ginagamit ko pa yun. Edit ko lang. Natanggal ko yung green screen niya. Ganun lang pagkatanggal. Okay mo, Apong Ranel. Okay mo po, sabi niya. Hindi pa. Basta kapag umuwi po kayo, Uy Mahal, wala pong problema. Basta available po. Pupunta po ako sa inyo. Makikikain po ako sa inyo. Makikikain po ako ng mga buro, di ba po Ranel, mga buro, ayan, buro, mga talong na maliliit, yung ampalaya. Sarap nun, no? Ayan, shoutout sa ating 10 million in the house. Salamat, 10 million. Sige, pasyal ka sa amin. Pero wala pa po kayo sa Tarlac, 'di ba, no? Uy Mahal, 'di ba? Wala po kayo sa Tarlac, nasa ibang bansa po kayo. Ay laging busy. Kaya bihira ng mag-LS, sabi ng Apronel. Sama din kami sa kainan, idol. Oo, kaso ang problema, Gilos. Ano kayo, malayo kayo, 'di ba? Nasa Aklan kayo, 'di ba? Nasa Aklan kayo. Sayang kung malapit lang kayo dito sa Tarlac area or Pampanga area, mabilis lang. Pero kung nasa ibang bansa kayo, nasa ibang lugar kayo, wala pa. Wala ako sa Tarlac ngayon. Pag umuwi na po, wala problema. Sa Inday, pumunta na ako kay Apong Inday. Ilang beses na ako pumunta kay Apong Inday, 1, 2, 3. Hindi ko nagkakamali, pang-4 na ako pumunta. Kanina, nung isang araw, kailan ba yun? 4 times na yata ako pumunta. Ayan, si RMR, meron isang vlogger na nagpapagawa siya ng intro sa akin at outro tsaka banner, hindi naman niya ginamit. Ibig sabihin niyan, RMR, hindi niya gusto. Hindi niya nagustuhan yan. Para sa akin, prediction ko lang, hindi niya gusto yung gawa mo, parang ganun eh. Parang inano kita, no? Parang, ang tawag dito, initsapera kita tsaka wag ka masaksaktan. Hindi, depende, malay mo, baka hindi niya pa ginamit or di ba? Pero ikaw nang bahala. Pero hindi ko naman sinasabing negative, baka magalit ka sa akin, na magalit kayo yung nagpapagawa, nakikinig pa diyan. Basta ako basta yung mga binibigay mo sa akin, ginagamit ko naman siya. Wala ako sa Tarlac ngayon. Ayan. Pasyal po kayo kay Apong Edward, sarap magluto ng nanay niya. Opo. Actually, sa totoo lang, si Apong Julie nga, uwi daw siya dito sa amin. Tawag dito, nagpapaluto daw siya ng sinampalukang manok na native. Masarap talaga yung sinampalukan. Tsaka yung sisig, Apo Ranel daw niya, sisig.
Si Yapong Gem nga nagustuhan nila yung sisig ni Mudra. Kaya ayun, aklan ako kapag ginawa gagamitin ko, sabi niya. Ayan, sabi ni Magician, ako kapag ginawa gagamitin ko, ay, baka gagawin mo, sabi niya. Baka baka hindi niya nagustuhan pero ako sobrang maganda. Nakita ko, Gilos, maganda yung gawa ni RMR. Gusto ko yung intro niya talaga, promise. Ano siya, pagpasok mo pa lang siya, ano siya, yung tono nun, yung basta yung music okay siya, nakaka-attract sa mga viewers yun, okay yun. Para sa akin, yun ang ano ko sa'yo, sinasabi ko lang. Tapos si RMR TV baka naman ako gagamitin ko 'pag ginawa. Ayan RMR, puwede mo pagawa, ayan. Ako RMR, okay lang sa'kin yung intro mo na gano'n, yung okey na tapos ilagay mo yung sa'kin picture, okey na ako do'n. Puwede kong pang-intro 'yun. Kasi next year wala na akong intro kaya kailangan kong gumawa ng intro siyempre. Every year dapat meron kang mga intro kasi para naman may bagong itsura naman ibibigay mo sa sa mga intro mo every year, 'di ba? Ayan, gawan niyo daw ng si Magician. Ma'am Simply Liz, mega shoutout po. Maraming salamat po, Ma'am Simply Liz. Ayan, okay na siguro 'yan sa mga na tayo. Ayan, uy mahal ako rin 'pag ginagawan niyo ako gagamitin ko. Ayan, RMR, marami nang nagpapagawa sa'yo ng ayan. Paliparan niyo na lang si RMR ng ng 25-50 para po makabuo na siya ng $10 kasi hindi pa po niya nakuha yung kanyang ang tawag nito, yung kanyang AdSense kasi 6.46 pa lang yung kanyang revenue. Kaya hindi po siya kasi masyadong nag-LS at hindi rin siya nakikipagdikitan kaya babalikan naman yan, okay? Dapat Aline magpagawa, 'di ba? Kasi dapat hindi na siya nagpapagawa. Kaya dapat mag-edit para agawa ni Imburina. Wapin. Totoo yan. Yan, maraming nagpapagawa sa'yo. Sarap ng sisig kasi ng palukan manok, sabi ni Apronel. Apronel, salamat Apronel sa mga good good feedback. Ayan. Sa mga gusto pong pumunta sa amin, wala pong problema. basta meron pong konting pera, alam niyo na 'yon. Basta bibili ako, walang problema po 'yon. Papagluto ko po kayo kay Mama, kay Mudrakel, ayan. Sir Peter, alam ko nagla-live ka minsan pero sumisilip lang ako sa live mo. Kasi baka minsan may mga live ka, 'di ba? Tumutugtog ka lang. Minsan din ako nagta-thumbs up naman ako. Babawi din ako, okay? And buti na lang sobrang bait ni Sir RMR Dio. 'Di ba si RMR talaga sa'yo, nag-suggest na, "Ilos, ako nang bahala sa mo." 'Yun ang okay. At least siya yung nagpusa, 'yun ang maganda. Hello! Ganda, Simple Liz. Mega shoutout sa'yo, Ma'am Simple Liz, Kumusta? Salamat po sa pagpunta ulit, Pasensya na kayo kung hindi ako nakakadalaw sa mga live niyo, Babawin po ako next time, okay? Pag, okay na tayo. Minsan yung internet ko minsan alam niyo na, minsan na siya, nawawala. Kaya sana may mga gagawa ng trailer ko. Ayan. RMR ko yan si Uy Mahal, baka gusto mo daw gawan ng trailer. Mga lang, intro lang naman kailangan niyan, intro tsaka outro lang naman importante diyan, 'di ba? Kahit pang na lang 'yun, pang 2023 na 'yung kay Uy Mahal, puwede na 'yun. Basta malapit na rin 2023, 'di ba? Uy Mahal, sige sasabihin ko kaibigan natin para makagawa tayo. Ayan anong pangalan nito, si The Magician, magaling din 'yan si Magician mag-edit. Sobrang magaling din 'yan si Magician. Ka ba Gilos, hindi naman ako naniningil, sabi naman ni RMR TV, sabi niya. Hindi naman naniningil yan, kusa naman yan si RMR. Basta kapag hindi siya busy, okay naman yan si RMR. Papagawa niya. Sir RMR TV, ML Sao po, sabi ni Sir Peter Apilona. It's me, Chosen Vlog. Mega shoutout po, maraming salamat po. Ito, sobrang naman to, si It's me, Chosen Vlog, hanggang ngayon hindi pa siya umuusad sa kanyang banana. Matagal ko na rin kilala to, si It's me, Chosen Vlog. Si Sir Peter, ayan, una pa si Sir Peter na monetize. Ito, maraming salamat sa lahat ng mga bumabalik po. Nung ako ay nagpapangat program, ayan, yung mga nakakais. Maraming salamat po sa lahat ng mga bumabalik po sa inyo, At hindi po kayo nakakalimot. Salamat. At kapag hindi po ako busy, gawang ko po kayo. Sabi naman ni RMR TV. Totoo yan, guys. Hindi naman yan.
Ako din hindi ako gumagawa, ginagawa lang po ako ni Kilay at Magician, sabi niya. Oh, si Apong Renel naman hindi siya marunong mag-edit sa mga intro-intro, pero ngayon, nagpa-practice na siya mag-edit ng mga video niya. Ewan ko kung, hanggang ngayon gumagawa pa siya ng pag-e-edit niya. Pero, at least ano Apronel, 'di ba, na ano ka ang tawag dito, gumagaling ka na gumawa ng pag-edit mo ng edit video, 'di ba? Kasi sa una talaga mahirap gumawa. Hindi mo alam kung saan mo siya ika-cut, saan mo siya ilalagay yung 'di ba kasi kapag nag-edit ka, 'di ba, nang gumawa ka ng video mo, nag-vlog ka, may mga ano dun, may mga tendency na parang ayaw mong ipakita sa vlog mo yung mga mura or mga ganyan-ganyan, ika-cut mo yun. Minsan i-ano mo siya yun, ibabalik mo pa siya, parang ire-replay mo yung plane tapos itatansyan mo pa siya kung saan mo siya ika-cut, gano'n guys. Pero ano din mo yan, maano mo din yan, bibihasa ka din. Parang parang mangyayari dun, parang ita-target ang tawag dun kasi sa Tagalog yung ano, ma-master mo rin yun, ang tawag ma-master, ayan. Jealous kaya nga RMR 'pag iba ang gumawa niyan single na agad. Oo, yung iba kasi nagsininingil sila. Ako sobrang dami kong mga kakilala ng mga gumagawa ng ganyan, naniningil sila. Minsan, thumbnail, minsan ano pa nga 100, Diyos ko, thumbnail lang. Kaya kaya guys, kayo kung hindi pa kayo marunong, gumamit po kayo ng ano, Canva, 'yan, Canva. I-ano ko na sa inyo, gumawa kayo ng Canva. Or, ano pa ba yung mga puwede nating i-suggest na gumawa ng mga thumbnail. Kasi guys, 'wag na kayong mag-ano, 'wag na kayong, magpagawa kasi babayaran lang. Kasi madali lang naman gumawa ng ano. Kapag sa Canva guys, maraming ano dun pagpipilian. For example, kung gusto mo ng mga travel vlog, ita-type mo lang yung travel vlog, may makikita ka dun parang picture, ilagay mo yung picture mo dun, yung mga focus, tapos ilagay mo dun yung mga picture ng mga dinosaur kung saan ka manggaling. Madali lang siya guys, sobrang dali sa Canva. Dati hindi ko masyadong kabisado yung Canva, kaya ngayon kabisado ko na siya. Kaya may intro ako bago pa yun, sabi niya. Ako bago pa yun. Sige po, pwede pa yun. Or pwede naman ko kayo magpagawa pag ano, pang 2020. Ayusin sir, it's chosen vlog. Ayun. Yung trailer ko gusto ko siguro. Ano, yung mahal, pwede po kayo mag-trailer po sa mismong ano niyo, sa mismong ano niyo, sa mismong Premiere para madagdagan yung viewers niyo. For example, meron kayong 950 na viewers sa mga ano niyo, sa mga ano niyo, sa mga short video from 1 minute to 2 minutes, yung iba kasi do'n puwede din. Halimbawa 950, 'yun ang i-play niyo kasi maabot na 1,000 'yun, mabilis lang po 'yun. Kapag may mga dumadaan na mga nagpe-premiere, nape-play 'yun isa. Kaya mas maganda rin po mag-trailer kayo. Mabilis lang, madali lang po. Okey, PixArt daw, PixArt. Di ko masyadong kabisado 'yan, RMR. Ayan, sino pa ba yung mga nandiyan? Ako na halos mag-e-edit. Wow, good, very good, Apong Granel. Congratulations at marunong ka na mag-edit. Meron pa nga nagpapagawa sa akin ng intro kapalit nun. Mag-subscribe ka sa channel nila, sabi niya. Pero yun ang problema natin. Yung iba talaga meron, yung iba hindi na nga binabalik eh. Yung iba nga, hindi sinusubscribe mo, hindi naman bumabalik. Kaya split or cut daw, sabi ni RMR. Sir, tinatamad na rin ako kasi hindi ako makakadikit sa main ko. Nakasulat Sir Manny. Ano ang gawin mo, Sir Apollo, ang gawin mo po, magbabawas na po kayo. Magbabawas na po kayo ng mga yung mga hindi masyadong active, mga gano'n. Tanggalin niyo. Gano'n ako dati, hindi ako masyadong nakakapagdikit. Ang ginagawa ko po tinatanggal ko po yung dikit, yung mga hindi na masyadong active, mga gano'n. Para makadikit ka naman. Kasi sayang naman po yung mga iba na pwede mong bigyan. For example, si RMR, kulang na lang ng 2, idikit mo na sa kanya kung hindi ka makakadikit. Kaya yung iba, ganun ang advice ko lang po para sa inyo. Kung sakali lang po. Pero opinion ko lang po ito. Ayan, disclaimer. Ayan, Mac R. Lord Pogi, maraming salamat po. Pasensya ka na rin, hindi rin ako nakapunta sa live mo. Kung isang araw, alam ko mayroon kang live. Pasensya na. CapCut or Kinemaster. Ayan naman na magician, ang master ko naman diyan, yung CapCut. Ang pinaka-master ko diyan, magaling. Okay diyan, mas ganda yung ano diyan. May mga ano diyan, may mga music na diyan, maganda yan, magician. Gusto ko yung CapCut.
may mga ano dun, may mga music vlog, may mga ano diyan, tawa-tawa, mga ganyan. Mas okay ko yung CapCut. Yung KineMaster hindi ko masyadong kabisado at saka nahirapan ako diyan kasi may mga ano diyan, may mga, ang tawag dun, logo yaban, logo or ano kasing hawak ka rin? Basta hati yung logo, may logo yun. Kasi ayoko ng may logo, kasi minsan binabayaran yun kapag may logo, 'di ba? Para walang logo. Minsan mag-tutorial ako ng pag-edit. Ano puwede mong gawin 'yan, Magician, puwede 'yan. Kasi ano din 'yan, demand din yung mga ganyan na pag-e-edit. Pag-edit, how to edit application na CapCut, mga ganyan, KineMaster ako. Ako naman, Ma'am Uy Mahal, hindi ko masyadong kabisado yung KineMaster, nahirapan ako diyan. Nahirapan ako kaya gusto ko yung medyo ano lang, yung kabisado ko, 'di ba? KineMaster din ang gamit ko sabi ni Apronel. Watermarks, 'yan tama. Walang watermarks. Ang ginagamit ko kasi na walang watermarks yung ano, yung BN, tapos yung CapCut. Yung CapCut kasi minsan may mga watermark sa dulo. Kaya ang ginagawa ko, chine-check ko yung sa dulo ko. Pag may mga watermark, di-delete ko na agad. Kasi kapag na-save mo yun, minsan may mga itim-itim na nakadulo, di ba? Nung isang araw nga may na-edit ako na may itim sa dulo. Sobrang haba ata nun yung na-edit ko. Kaya ang ginagawa ko lang minsan yung ano lang, yung BN na ginagamit ko na walang watermark, mas maganda rin yun. Tapos, ano pa ba yung isa? CapCut, ginagamit ko yung CapCut. Yun lang naman ginagamit ko, pero yung KineMaster hindi ko masyadong kabisado. Okay, tanggalin ko na yung members ko, siguro okay na yan. Nakaisang oras na pala ako sa kakadakdak dito, no? Dali lang gawa lang ako ng playlist ng mga nandyan. KineMaster. Edit lang. Okay. Yan. Si RMR naman, baka naman intro sa outro. Ayan. RMR. Nagpaparinig si Apon Julie, gawa mo daw siya. Sakali man. Ano lang, intro tsaka outro lang. Ayan, dali lang. Iba naman yung ipipin natin. Siyempre, yung mga visitors yan nandyan. Apo Merry Chris! Shout out sa Apo Merry Chris. Ayan, pin ko muna itong mga visitors. Siyempre, kayo. Si RMR TV. Yung ganyang may konting ubo. Pin natin. Apon Julie, di ba meron kang ano dito? May ano ka dito? May nakita akong schedule. Ito na lang siguro. Tapos si Renel Santos, wait lang PM's the key. PM's the key sabi ni RMR TV. Ayan, i-PM nyo daw si RMR guys. Sa mga gusto pong magpagawa. Ayan, visitors. Okay. Si Tres Morales. Apon Tres, ano ka na? Nadagdagan na isang guhit. 7.29. Lapit ka nang mag 7.3. So yung mga dyan, si Merry Chris. Apo Merry Chris. Hindi mo ba naayos yung ano mo? Yung tawag dito? Puro short siya Apo Merry Chris, oh. Yung live na lang niya sa dikit. Sige, Remar. Salamat. Alike. Sige, pamimigay ako ng 300 basta na aking 10,000. Ayan. At 1 million views. Wow, congratulations Apong Ronel.
for your achievement. 1 million block sa 1 million subscriber. Pag 1 million subscriber, ay igutan na ng Apronel. Apronel, promote mo yung channel ko. Apronel ako tapos pag may 1 million ka. Ayan, uy mahal, Merry Chris Dan. Ayan, ayun, dinikit na daw si busy ko pa, magtimpla ko pang kape. Okay, gatas. Congrats po, Apronel. Apronel, naunahan mo pa ako, no? Pero okay lang yan, Apronel. Abot din ako dyan. Bago mag-December, kailangan bago mag-December, ma-achieve ko yung 10,000 para sa, tayo, silver button, ayan. Sir Milyonaryo, mega shoutout sa'yo, upload ka lang ng short lagi, sabi naman ni Apro. Diyos ko, wala akong may short. Kapag umuwi ako ng bayan, ayan, pag umuwi ako ng bayan sa Tarlac, yung mga nakikita ko, short, i-video ko, halate, mga 1 minute, ayun. I-save ko yan. O yan, sige, PM ka daw niya. Apong Julie ay Sige, thank you. RMR. Ano mo muna sila? RMR, kung gusto ko yung yung ganyan mo, yung ganyan, yung may gumaganyan. May ganyan ako eh. Sir Milyonaryo, salamat. Sir Milyonaryo mo, jamot lang salamat. Yung ganyan mo, yung unahan mo, yung intro mo. Pero, kung pinigyan mo akong ganun, siyempre may ako doon, kunwari. Yung mga ibang social media kasi para ma-promote naman kasi meron kayong promotion sa mga channel nyo like yung FB, TikTok, ano naman para minsan kasi may mga nakukuryos ganun, diba? Dali lang, sino ba yung mga hindi ko na dyan? Ako, papagawa ko. Ayan, papagawa daw si Apong Julie. Apong Julie, walang bayad din Apong Julie. O magpagawa tayo ng kaya. RMR, bahala na Ken. Handa mo na yung gamat mo. Ihadya mo na yung mga kamay mo. Ayan. Ihadya mo na yung mga kamay mo. Yung mga nasa nandyan. Mac R. Lord, salamat po. Nandyan pa ba kayo? Si Ma'am Liz. Nandyan pa ba kayo, Ma'am Liz? Tingnan natin. Yung mga nandyan. 2, 4, 6. Si Gilos. Gilos, nandyan ka pa ba, Jules? Gilos. Sis Julie, musta na? Okay na ka. Okay na yapong Rene. Okay na yapong Julie. Medyo lang siya. Naglalaylo lang yan sa Naglalaylo lang sa may pagla-live niya. Kaya siguro lang siya, naghahanda na yan para sa pagbabalik niya sa Pilipinas. After ilang years ka ba si Apon Julie na hindi nakauwi sa Pilipinas? Apon Julie, ilang years ka na hindi nakapunta sa bahay sa Pilipinas? Ilang years ka na bang hindi nakauwi? Medyo sis bagya-bagya, sabi niya. Oo. Kasi yan, pinaghahanda niya yung sa Pilipinas kasi uwi na nga sa si Apon Julie. Okay. Si Apon Jem pala meron siyang nakita ko kaninang premiere niya eh. Ito may premiere siya. May premiere din siya Apong first time magpi-premiere si Apon Jem. Nakita ko pala dito sa Ito guys, tama sa kanya si Apon Jem kung may premiere siya. Ayan. Sir Milyonaryo ng Jamot. After ko guys mag-LS po si Apo Renel, nagbibigay po daw siya ng banana doon sa kanyang LS. Siguro lang ako Apo Renel, 2 hours lang ako. Meron pa tayong 40 minutes. 40 minutes na lang tayo. At least na promote naman yung mga nyo dyan. May Smith Chosen Vlog. Wala na yata si Smith Chosen Vlog na na siya. Dumalaw lang siya. Sir Milyonaryo. Apon Julie, ikit da ka na bengi. King crush mo. Aro? Apon Julie, ati ka may nakit kaya ako.
Hihit na kan kitang crush mo. Ano kayang crush ng Apon Julin eh. Ano lang tayo guys ha, 2 hours lang ako, 2 hours. 2 hours lang tayo, 2 hours. Tapos kay Apronil na tayo. Uy, Merry Chris. Aro, may rakap ka Apong Julin, narakap ka oh. Narakap ka. Magmarites ka na. Ayan. Okay, mamaya po mayroon pong palaro si Apong Renel sa kanyang channel na pasasalamat daw. At Chuko ka rin. Nila Coco sakit. Yako makabalo. Yako makabalo Apong Julie nung Ninoy ta. Aro? Kaya pala aliwa ka aura na bingi. Aro? Atin kung ba yung crush Apong Merry Chris. Apong Julie PM kamo. Ako nung buri magpagawa kaya ata balo yung crush ng Apong Julie. Oh, putang niya nga Apong Merry Chris kung yun yung crush na. Kaya gawan nyo. At na niya kingela si Apong Julie kinukuha niya yung isabi ng crush. Alam ko kilala kaya ata yan. Kitang kabilang LS. Di ba king kakataktak tao mo may ka 1 hour and 30 minutes na tamo. 1 hour and 25 minutes. O meron konti na lang. 30 minutes tana mo. Nga po Renel tana. We Apong Julie bulong mo ne. Sabi ng RMR paggawa ko talaga intro at saka outro. Seryoso ko. Ayan. Kasi Apong Julie dahil pang intro outro yan. Kailangan niya talaga yung outro intro. Kasi mag-vlog niya kanyan tingin Pilipinas. Mag-vlog na daw si Apong Julie sa Pilipinas. Kaya abangan nyo yung mga vlog niya dito sa Pilipinas. Kaya Apong Julie dapat pag nasa ano ka na, nasa aeroplano ka, i-vlog mo. Pwede ba mag-camera dyan, mag-vlog sa aeroplano? Papogi out na ako na. Sige. Okay mo. Salamat. May tutundo na ako. Sige. Potang ganingaldo ka niya, bigising na ka na naman kanyan kasi yung anak mo, di ba? Pa-daddy me. Kanyan mo yan. Balo yung RMR, kalapit na mo kintarlak, kaya pamikit RMR ne. Kaya ako pa kasi masyadong pumunta SM eh. Pag may punta ako SM, lawing kay RMR. Apo, start po na yung LS ko ating ko pang obra pinandito. Sige, Apronel. Wah, no problem. Wah. Sige. Video pay. Ito pala. Apong Julie, gawin mo, di namin kaya i-vlog mo yung buritang from, di ba? Atsuka king along bansa, king France mo. Ayan, nandito po ako sa France. Ayan, papunta na po ako pa Pilipinas. See you, Philippines. Tapos pag nasa ano ka, alam mo na yung Apong Julie, ikaw nang bahala doon. At least meron kang may remembrance ka Apong Julie, di ba? At least may mga may mga pag halimbawang tumanda na tayo, edi may mapapanood ko ulit, diba? Sa mga bata, sa mga anak. Ganun lang yun, Apong Julie. Sayang din yung camera mo kung hindi mo gagamitin, di ba? Nandun ka na sa isang place, i-grab mo na yung opportunity na mag-vlog, di ba? Sige, Apong Julie, pag PM mo na ako mo, friend details nung nanimburi mong makabit, sabi niya. Apong Julie, ayan, Shype ko, personal ka po. Talaga marinig ka pa shy type ka pa pero ang vlog ka shy type detang birthday ng mama mo di at pabalabihan ko rin deta
Mig-swimming, kaya mig-swimming, 'di ba? Kaya ka man yata mig-swimming ka rin, eh. Alibin lag detang kaya mo, pati nga sa, abe mo, 'di ba? More on birthday tsaka panalbihan ko lang rin vlog mo, RMR kami gagana ka. Albe ko rin vlog mo. Kasi yung ibang-iba kasi yung mga short video, guys, minsan hindi na napapanood kasi ano, hindi siya nagno-notify. Kapag short video kasi 'di ba, hindi siya nagno-notify kaya yung ibang mga short video niyo hindi ko napapanood. Eh, halimbawa si ano, si Apong Julie meron siyang bagong upload na nag-notify from 1 minute to 2 minutes, 3 minutes, yun mapapanood mo talaga yun. Pero yung mga short video madalang. 'Pag nag-viral siya manganta mo, ningnangan. Ay, Apong Julie, mi-miss kay ningnangan mo Apong Julie. Speaking of ningnangan, alam mo Apong Julie, yung last kong mengan ningnangan ganita, 2000 ano kasing last mengan 2016 or 17, ay hindi pala yata. 2000 2016, 17 kumengan last mengan king ningnangan king Pampanga. Kaya ako lang dati ratang kaobra ako. Ang kanyaman yung pamangan ken Apong Julie. Kumakaken. Buhay sila, buhay na mga parang paro, buhay na ang tawag doon, buhay na bulig, buhay na mga basta buhay pwedeng paluto doon. Pwede yan. Kaya alam ko yan Apong Julie yung mga ningnangan. Kaya yung vlog ko mo madaldal, sabi ng RMR. Ay potang mi pasyal ko kay RMR, SM Tarlac. Luwang dakaken ki mismong paradahan mo. Di ba? Mila ko kayo shy. Agabi ko. Ay, yun naman kay Apong Julie kapag first time talaga kapag ma-meet mo siya Apong Julie. Si Apronel nga dati na-meet ko dati yung first time. Shy pero bandang talwi hindi na. Ala nang shy. Sa umpisa lang masya-shy ka pero bandang dulo hindi na yan. Siyempre si Sir Millonaro pag naano mo yan, siyempre sa umpisa masya-shy ka pero bandang dulo hindi na. Short vlog ya mo itang birthday celebration make shot ko mo ditak. Pin, short ditak ya mo pin pero mas masanting ka nung mag-vlog ka na sabi mas maganda daw mag-vlog ng video 9 minutes daw hanggang 13 minutes yun ang ano daw mas maganda daw yun mas mahabang konti 9 to 13 minutes ang sabi nila. Kasi nakikita ko yung mga ibang artista gano'n ang bina-vlog nila 9 minutes to 13 minutes or minsan nga 15 minutes kaya yun. Apronel nandiyan ka pa ba? Yun nga si Apronel kung nag-start na si Apong Ronel Santos mig-live ni Apronel buket ko kanyang mas maganda ba mas mahaba sa totoo lang po, mahal po. Mas maganda po yung sakto lang kapag monetize na po kayo, sabi nila, 9 minutes po hanggang 13 minutes po ang sabi nila or 15. Kapag hindi ka monetize, sabi nila, 15 minutes ang sabi nila. Dapat 15 minutes pahaba kapag hindi ka monetize. Kapag monetize ka na, 9 minutes to 13 minutes ang sabi nila. Apong Merry Chris, after ko dito, kaya na ako kay Apong Renel na tayo. Kasi akyat din ako dun kay Apong Renel. Kasi magpapalaro daw siya ng 300 banana. Okay? Itang birthday celebration, pwede na ni RMR, 12 minutes siya, pwede yun. Wala yung problema yun kasi 12 minutes na naman yun eh. Yeah. Okay, malapit na po tayo matapos guys ha. Siguro meron pa tayong 10 minutes. Okay na ako siguro dito, 10 minutes. Kaya upload naman tayo para naman makita ko dun kahit paano. Kahit ano lang ako dun. 9 minutes to 15 minutes legit ang mga subscriber mo. Wow, ito yan. Nakita ko nga RMR yung ano mo. Yung sa birthday ng ano mo, 12 minutes. Okay na yun. Mahal. Ako kasi ngayon 5 minutes to 7 minutes lang na lang ang ginagawa ko. Pwede naman po yun. Pwede po. Pwede naman po yan. Alam problema po yan. Nasa inyo po kung gusto niyo pong pahabahan pero mas maganda sana kung 7 to minutes. 7 to ako
Ako kasi ngayon 5 to 7 minutes lang ako. Ayan, malapit na tayo matapos. Nandun na kay Apo Renel yung iba. Ma'am ano, ma'am, uy, mahal, salamat po sa pa-member mo ah. Salamat din po. At saka kay Apong ano, kay Apong Banji, salamat Apong Banji ah. Salamat din kay mo. Apong tatamo ka rin. Ano ka rin? Apo, tatamo ka rin. Makapag-vlog kayo rin. Sabi ng Apong Julie. Apong Julie, Ningnangan, di ba Ningnangan, Pampanga? Kaya ang Tarlac, hindi ako balo kung may ating Ningnangan. RMR, ating bang Ningnangan kaya naging Tarlac? Pero feeling ko pang-game rin ng Hapon Julie. Basta Hapon Julie, bala na ka. Uterus lang ako. Sige, Sir Millionaire, salamat po ah. Kasi dati mahaba 15 minutes, sobrang haba na. Hindi, ano lang po, ma'am, 9 to, ikaw nang bahala. Basta 9, pwede na po yung 9 minutes or 10 minutes, okay na po yun. Pero nasa inyo po, sample na lang si Kong TV, minsan nasa 9 minutes lang vlog niya, pero dami. Oo nga eh. Alam mo, binabanood ko din yan, RMR, yung kay Kong TV. Isa din akong isa din akong niya, supporter din niya. Pinapanood ko yan. Sino pa ba yung mga pinapanood ko mga vlogger? Si Wamos, pinapanood ko din yung mga vlog niya, pero ang laki no? Si Kong TV, at saka si Alex din. Yan, si Alex, sino pa ba yung mga vlogger na mga mabilis mag-views? Minsan 1 million views. Minsan top trending pa siya, top 1. Trending 1 sa Philippines, ba? Minsan. Ala nang Ningnangan kayong Tarlac, may silab ni. Talaga? Kaya balong may silab yan, RMR. O, tignan mo, hindi ko na alam yung dyan, nasunog na pala. Siyempre, ikaw kasi nakakano ka eh. Nakakaikot-ikot ka. RMR, kumusta pala yung sa city, yung sa plaza, na ba? Okay na ba? Hindi ko pa na-vlog yan eh. Yung, dyan, pamasko. Legit kasi mga subscriber ni Kong TV, kaya kahit di niya wapin eh. Sobrang legit. Minsan nga, pa lang niya, 10 minutes. Na agad. Minsan, 50,000, 30,000 views. Grabe, no? Kaya, malaking kita ni Kong TV, RMR. Kaya, sa Facebook, malaking kita niyan sa Facebook. Tsaka hindi lang sa Facebook, siyempre. Ali ka kasilwal, bale. RMR. Hindi kasi ako lumalabas kasi nga, 'di ba? Hindi ka naman makakalabas dito kung wala kang sasakyan. Siyempre, wala kang pakpak. Hindi ka naman makakalipad kung wala kang pakpak, 'di ba? RMR. Kaya ikaw, mas mabilis ka diyan, may motor ka. 'Di ba? May motor ka, kaya madali lang sa 'yo. 'Yun ang kagandahan. Tsaka malapit ka sa center ng Tarlac City. 'Yun ang kagandahan. Sana all may bahay lang. Sana all nasa bahay lang. Oo, nasa bahay lang talaga ako, RMR. Baka next year, ayan, maghahanap na ako ng trabaho kasi 'yun ang goal ko next year kapag This year kasi mahirap na makahanap ka kasi lalo na magdi-December. Kaya 'yun. Legit. Okay, Alika Lalul bale kaya Aliyah baka December ya mag-open. Aliyah pa, baka open niya maging December. Di mas maganda kung mag-open yung December, di ba? Ayan, malapit na tayo matapos kay Apo Renel na tayo next, kay Apo Renel. Pupunta na ako kay Apo Renel nito. Basta RMR, pag nakapunta ako ng SM, pupuntahan kita dyan sa may mismong paradahan mo Sa may, siguro hindi na ako basta titignan na lang kita doon. Misa kasi nandun ka eh. Hindi baka malay mo, noon pa dati sumasakay din ako diyan dati sa tricycle diyan. Noon, hindi ko alam kung nag-attend ka ba dito sa Sapang Maragul dati or ano. Aliwa kitang Kim Plaza, 'di ba? Dati ang nangyari dati, 'di ba, may sirala dati. May sirala retang King Bagyo. May abalitan kita apan ben kitang kang Christy na dakal may nga sira. Kaya pa kasi vlog yan ang poket king buri kong i-vlog diatang Belen, diatang 'di ba Belenismo kin Tarlac, mamili la pa edit like. Okay. Okay pa kasi. Diatang Bilen yan kasi na-trending niya rin yung Bilen Okay.
Comment na ka RMR dahil malapit na ako rin mag-end kanina eh. Dakyat ang kabila. Ayan, ayan na po. Wapin, unahan depa itang F Tanyedo tsaka de Bukulat itang Plaza. Ay sabihin natin yung ilaw-ilaw yung F Tanyedo. Tara. Ay itang pakanyang-kanyan, itang pakanyang-kanyan eh. Ilaw datang tsaki makasabit king babon eh. Napakanyan. Ing patok kanyan kini RMR datang makanyan datang Pasko datang magandang plaza re makanyan. Ilang years na yung kagawa nito. O tabalo. Bala mo naman ni Mayor. Oh, ita pwede magsalita. O ta makahit na pila ng years pa no. Maragul na yung anak mo na 8 months na yung anak mo na 8 months. Malapit na yung 8 months. 8, 9, 10, 11, 12. Malapit na yung March. May binyag na yung anak mo. Aramar, may binyag na. Wala pa may binyag na. Kaya pa may binyag yung anak mo. Inggawan mo, sabihin mo na yung birthday na para misa na ang gastos. Diba? Mas makakatipid ka. Birthday tapos binyag. Awa. In tunay ni ating kung nga balitan niya kasi sinabi ka na ako. Atay ka na may pera kayo eh. I-BBM memela ka ng pilang bilyon. 9 billion yata yung binye na. Takpalo. Ito yung nga balitan ko ah. Ay, sorry pala. Ayun siya pala. Sorry naman. Sino to? Ay, si Sir Peter. Sir Peter, salamat po Sir Peter. Huwag kayong mag-alala. At ako'y malapit na rin mag-end. O pala ne, kay ka pala, INC ka pala ng binyag. Pero birthday mo ngatin eh. Birthday, ala kayong Pasko, di ba pala? Sorry, ala kayo pala makanyan eh. Ala kayo palang Christmas light, di ba? Sorry. O sige na. Mag-end na ako. Salamat po dyan sa mga nagtambay dyan ha. See you tomorrow siguro. Mag-ielas ako tomorrow. Punta lang ako kay Apor Renel Santos. Sana all may binyag. Ano? Gilos, ano siya? Si RMR Tagalog. Ano siya? INC siya kaya walang binyag. Ikaw, alam ko, Gilo, ay sino may mga anak na baby. Oh, ikaw pala, Gilos, 'di ba? Meron kang baby. Napabinyag na ba, 'di ba? Sige. New Year mo, celebrate mo yung pong birthday. Okay. Wapin. Bala ko naman 'yan, RMR. Pasko wala kayo, kaya mo. Pasasalamat. Pasasalamat yung balo ko eh. O sige na guys, maraming salamat Gilos. Salamat Punta tayo kay Renel Santos dahil meron daw siyang paayuda. Ayan, salamat po sa lahat guys sa lahat mga nandyan at pumasok sa aking live. Maraming salamat po. And see you tomorrow sa aking live. At salamatan ko lang po si Uy Mahal at saka si Apong si Vergara Banjelin sa kayong palipad na 37 pesos. Salamat Thanksgiving, tama. O sige na, salamat sa inyo lahat guys. Sa lahat po ng mga nandyan, di ko na isa-isahin, sobrang dami nyo. And paalam po, see you tomorrow. Or see you kay Apo Rodel mamaya, okay? Bye-bye guys. Ayan Gilos, pasensya na, hindi rin ako nakakapunta sa live mo minsan, Gilos. Pero may mga pinapanood naman ako mga vlog mo Nakita ko yung mga vlog mo din. Sa LS mo, hindi ako nakakapunta. Tulog pa ata ako. Pero sige, salamat. Bye-bye. Kuro! Shoutout. Mag-e-end na ako, Kuro. Ngayon ka lang nakadalaw. Punta tayo kay Renel Santos, guys. Meron siyang paayuda doon. 300 banana. Renel Santos. Diyan to tayo. Pupunta ako dyan. Akyat ako dyan. Okay, bye-bye na guys. Kuro, salamat Kuro
Oo, basta Gilas, 'wag kang mag-alala kapag malapit ka na ma-monetize magpe-play din ako kasi nagpe-play din ako kahit papaano, yung mga malapit na ma-monetize dun ako magpe-play. Okey, salamat, salamat. Ba-bye. Oh, sige na punta tayo dun kay Apronel, ako din na ako magpapatugtog. Ba-bye. See you kay Apronel.